mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Dear Titan Jello at Rakitera, itago niyo na lang po ko sa pangalang Nika. At ito ang aking secret file. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, sumusulat ako ngayon ng liham para ikwento ang naranasan ko mula sa amo ko. Hindi madali ang pinagdadaanan ko. Akala ko nga mamamatay na ako. Kakalungkot lang isipin na naghahanap buhay lang naman ako. Pero kailangan kong maranasan ang ganitong kwento at pangyayari sa buhay ko. Isa akong kasambahay mula pa noon. Matapos kong mag-elementarya, hindi na po ako umabot ng high school. Kinailangan ko na kasi agad na magbanat ng buto. Walang ibang aasahan ng pamilya ko, tanging ang tatay ko lamang. Kaso sa kasamaang palad, maaga po na mayapa ang aking ama. Ang nanay ko naman po ay isang labandera at manicurista. Pero kulang pa rin po sa aming magkakapatid ang kinikita niya kaya maaga akong namasukan bilang kasambahay. DJ Titan Jello at DJ Rakitera, marami na rin ako napagsilbihang pamilya. Yung iba mababait naman, maayos makisama, mapagbigay at may awa. Pero yung iba hindi malupit. Halos yung iba ay walang konsiderasyon at ang masakit pa ay aapihin ka at hindi ka tataratuhin ng tama. Pagmumukhain kang walang kwentang tao. Masakit para sa akin tuwing nakakarinig ako ng mga insulto, panlalait at mga mura. Dahil unang-una tao rin naman ako. May damdamin, nasasaktan. Kaya minsan, sumasagi na rin sa isip ko na sumuko na lang at wag na magtrabaho. Pero sa totoo lang kapag hindi ko po ginawa ito, gutom naman ang aabuti namin kung gagawin ko yun. Kaya no choice DJ Titan Jello at Rakitera. Hinahayaan ko na lang po mga pang-aalipusta sa akin. Ang importante, sasahod ako ng kinsenas at katapusan. Ang mahalaga sa akin, DJ Titan Jello at Rakitera, bayaran lang ako ng tama, masaya na ako. Matino naman ako magtrabaho at binibigay ko ang lahat ng kaya ko tuwing may gawain. Pero DJ Titan Jello at Rakitera, may isang araw tila umabot sa sukdulan ng kamalasan ko bilang isang kasambahay. Nilalaban ko kasi ang mga damit niya noong araw na yon at isasalang ko sa washing machine. Nilalagyan ng detergent powder at ino-operate ang machine para umikot. Malinaw ang dapat gawin pero hindi ko sinasadyang makupasan ng isang mamahaling damit niya. Nagkamali ako ng pagkakalagay sa washing machine kaya nasira ko yung damit niya. Hindi ko sinasadya. Nalaman po ito ng aking amo. Agad-agad akong sinaktan at sinampal, kinurot, sinabunutan at pinalo ng bote ng bleach sa ulo. DJ Titan Jello at Rakitera, nagmamakaawa akong humingi ng tawad at naglulupasay sa pagsisisi pero
Hindi niya ako pinapakinggan. Sinumbat niya lang po ng sinumbat na ang bobo ko daw. Ang tanga-tanga ko daw. Mahal daw yung sinira kong damit at kulang pa raw ang halaga ng buhay ko kapalit ng halaga ng damit niyang nasira sa washing machine. DJ Rocky Terra, DJ Titan Jello, hindi doon natapos ang parusa niya sa akin. Ikinulong niya ako sa bahay ng alaga niyang aso. Hindi ako makapalag dahil may hawak siyang kutsilyo at baka tangkain niyang saksakin ako. Kaya sobrang takot na takot po ako. Noong mga panahon na yun, nakala ko nga katapasan ko na at umiiyak na lang ako sa loob ng kulungan ng aso niya. Naisip kong sobra-sobra ko na mga pinapahirapan yung sarili ko at naging miserable na ako ng ganito. Alam ko sa sarili ko, DJ Titan Jello at Rocky Terra, hindi ako perpektong tao. Nagkakamali rin po ako pero napakalabis naman itong ginagawa niya sa akin. Hindi ko to gusto at hindi ko rin naman ginustong masira yung damit niya. Sa totoo lang po, lagi kong tinatanong na rin ang sarili ko. Ganito ba talaga ang tadhana ko? Habang buhay na nga lang ba akong aapihin bilang isang kasambahay? Deserve ko nga bang danasin ang ganitong pagkakamali? Naisip ko noong mga oras na yon, kailangan may gawin ako para isalba ang buhay ko mula sa kamay ng amo kong malupit. At yun na nga ang nangyari. Pinlano ko kung ano ang dapat kong gawin at isinaalang-alang ko ang sarili kong kaligtasan. Matapos kong makuha ang lakas ng loob, ginawa ko na po ang hakbang na naiisip ko. DJ Titan Jello at DJ Rocky Terra, ang ginawa ko po ay binaklas ko ang bubong ng kulungan ng aso ng amo ko. Buti na lang hindi ako kinagat ng aso dahil nakikilala niya ako. Binutasan ko yung bubong hanggang sa magkaroon ng space para makalabas ako. Paglabas ko ng kulungan, kumaripas ako ng takbo papunta sa gate ng bahay ng amo ko. Tamang-tama lang may tumunog na alarm sa bubong ng compound ng bahay niya at nagulat ako. Pero hindi ako nagpadaig. Inakyat ko yung mataas na gate ng bahay at bumaba ako sa kabilang side. Alam ng buong compound na tatakas ako pero nauna na akong tumakbo. Tumakbo ko ng malayong malayo. Nasa loob ako ng isang exclusive subdivision pero kinailangan kong magmadaling tumakas. Dahil kapag naabutan ako ng amo ko, tiyak, mamamatay ako. DJ Titan Jello at Rocky Terra, hanggang sa nakalabas na po ako ng entrance ng subdivision namin, humingi na ako agad ng tulong sa gwardiya. Nakita naman niya may mga sugat at pasa ang katawan ko at pinaliwanag kong tumakas ako sa amo ko. Dahil pinagmamalupitan niya ako. Naintindihan naman ng gwardiya ang sitwasyon ko kaya tinulungan niya akong makalayo pa. Tanging ang bilin niya lang sa akin ay mag-ingat sa mga CCTV palabas ng subdivision. At magpa-blotter agad sa pinakamalapit na istasyon ng pulis. Agad-agad ko po DJ Titan Jello ginawa ang kanyang sinabi. Pero nanghina na ang katawan ko. Pagdating ko sa pinakamalapit na police station, nawalan ako ng malay. Pagkagising ko, nasa ER na ako ng isang ospital
at chinek daw nila ang kalagayan ko. At pagkaroon ko ng malay, dun ko lang po nasabi ang totoong nangyari sa akin. Agad naman nilang sinabi sa akin na gagawan daw nila ng incident report ng mga pulis at iimbestigahan ang mga pangyayari. Ang importante muna daw ng mga araw na yon ay magpagaling muna ako. DJ Titangelo at Rocky Terra, lumipas ang ilang linggo, bumuti na ang kalagayan ko. Pero walang aksyon ng mga pulis laban sa amo kong nagmaltrato sa akin. Hindi ko na rin po ipinilit. Hindi na rin po ako nagsampa ng reklamo. Dahil alam ko sa sarili ko na malaking tao ang binabangga ko. At ayoko na rin balikan nila ako. Dahil wala akong laban. Wala rin akong pambayad ng abogado o pang-areglo sa nasira niyang damit. Buti na lang. Ang pasalamat ko sa Diyos ay buhay pa ako na nakatakas mula sa poder niya. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, hindi ko akalain na ganun pala magalit ang amo ko. Sobrang halimaw ang kanyang ugali. At lagi ko lang pundasal, DJ Titangelo at Rocky Terra, na huwag sanang danasin pa ng ibang katulad kong kasambahay ang dinanas ko. Sa totoo lang po, na trauma pa rin ako sa mga pangyayari sa buhay ko. Kaya nahihirapan na rin po ako magbigay ng tiwala sa mga papasukan ko ulit na trabaho. Hindi naman po porket isa akong kasambahay ay ibababa ko na lang at magpapaapi na lang tayo palagi. DJ Titangelo at Rocky Terra, ang panalangin ko na lang na sa susunod, kung sakaling manghimasok ulit ako, naway maging mabuti na po ang mga among ibigay sa akin. Naway kung magkamali man ako, nang hindi ko sinasadya, hindi ko ulit sana maranasan ng sobrang pang-aapi muli sa akin sa kamay ng mga amo ko. Lagi ko rin pong pinagdadasal na sana magkaroon ako ng mabuting amo na pagsisikapan ko din. Napahalagahan at mahalin ang trabahong binibigay nila sa akin. Naway magkaroon ako ng amo na may malawak na pangunawa dahil hindi naman ako perpekto. Aminado po ako, DJ Titangelo at Rocky Terra, na patuloy pa rin po ako natututo sa mga mali ko na gagawa. At isang malaking aral na po sa akin ang pagkakamali ko sa amo ko na masira ang yung mamahalin niyang damit. Pero ang tanging pinaglalaban ko lang po dito ay ang aking karapatan bilang isang tao. Naway respetuhin din po ang pagkatao ko nang hindi tinitignan ang aking propesyon bilang isang kasambahay. Hanggang dito na lang po. Muli, salamat sa inyong pagbasa sa mga kapwa ko kasambahay. Lagi natin itong tandaan na huwag tayong sumuko, laban lang, at manalangin lang tayo. Muli, ako si Nika at ito ang aking Secret 5.